tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Palagi ko siyang napapanaginipan. Kahit hindi naman naging kami. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga tahimik na tagapakinig ninyo. At ngayon, gusto kong ibahagi ang aking kwento. Isang kwento ng pag-ibig para sa isang tao na tanging ako lang ang nakakaalam. Hindi kasi kami naging opisyal na magjowa nitong taong ito. Pero hanggang ngayon, siya ang laman ng bawat alaala at panaginip ko. 20 years siyang naging laman ng mga panaginip ko. Kahit hindi ko naman siya naiisip. At ngayon, gusto ko nang lumaya. Itago mo ako sa pangalang Lee, taga Quezon City. At ito, ang aking secret file. Year 2004, summer noon. May isang pamilya na bagong lipat doon sa likod bahay namin. Doon ko unang nakita ang isang lalaking itago natin sa pangalang Ken. Si Ken ay maputi, bilog ang mga mata, may nunal sa kanang sentido, at hawig siya sa artistang si Patrick Garcia. Masungit, pilyo, at grabe kung makapang-asar. Isang beses, napunta si Ken sa isang eskinita kung saan ako ay minsang inaasar ng isang batang lalaki. Dahil may pagkaboyish ako, naging palaban ako doon sa lalaki. Pero biglang sumali itong si Ken sa pang-aasar. Kaya sa sobrang inis, nasapak ko siya. At yun ang unang first encounter naming dalawa. Noong nagpasukan na, grade 5 ako, si Ken naman ay grade 6 na. At akalain mong nasa parehong eskwelahan kaming dalawa. Tuwing uwian niya, at ako naman ang papasok sa eskwelahan, hinahanap-hanap niya talaga ako. At ang gagawin niya sa akin? Papatirin ako, aasarin, paiiyakin. Ganon siya kakonsistent sa pagiging bully sa akin. Pero kahit naiinis ako, hindi ko akalaing hinahanap-hanap ko ang presensya niya. Yung tipong hinahanap-hanap ko, yung pakiramdam na merong naninira sa araw ko. At hindi ko na namamalayan na habang lumalaki kami, mas dumarami ang alaala sa isip ko. Minsan, nanunood ako ng Kampanerang Kuba. Crush na crush ko si Patrick Garcia. Bigla ba namang sumulpot itong si Ken at bumulong sa tenga ko ng, "Hoy, kilig na kilig dyan, mas pogi naman ako dyan." Nakiliti ako sa pagbubulong niya. Pero hindi ko nalang pinahalata. But deep inside, oo, mas pogi nga siya. Hindi ko nalang sinabi ng harap-harapan.
Dahil ayoko naman siyang yumabang lang lalo. Hindi lang yan, DJ Rocky. Na-experience ko rin noon nang minsan kaming mag-practice ng sayaw. Naiinis ako kay Ken kasi bigla niyang piniplay at pinapatay yung music. Tapos biglang tatahimik ang paligid at ngingiti lang siya. Parang abnormal na nang aasar eh. Kuhang-kuha talaga niya yung inis ko, alam mo yun? Hindi ko alam kung ako lang ang nakakaramdam pero bawat tingin niya, bawat asar, may kilig. May kilig ako na tinatago. Kasi sa totoo lang, may pagtingin na ako sa kanya. Oo, mahal ko na siya. Mahal ko si Ken. Tahimik lang na klase ng pagmamahal. Dahil ako lang ang nakakaalam. Fast forward isang gabi. College na ako by this time. Pagod ako galing sa eskwela. Tapos nakatulog ako. Nagising na lang ako noon na ang bigat-bigat ng dibdib ko. Pagmulat ko, hala, nandito si Ken. Nakadagan sa akin, nakatalikod. Tinutulak ko pero ayaw umalis. Alam mo yung sobrang nakakabwisit talaga. Kasi hindi siya bumabangon. Kaya ang ginawa ko, kinurot ko siya sa tagiliran para bumalikwas. Ang kaso, napaharap siya sa akin. At DJ Rocky, bigla niya akong hinalikan. At yun ang una kong halik. Hindi yun romantic pero para sa akin, memorable yun. Gumanti ako, tinulak ko siya. Kinagat ko ang labi niya habang nakadikit sa mga labi ko. Dahil akma niya pa itong igagalaw. Namura ko tuloy siya. Tumakbo ako palabas sa sobrang kaba. Pero naiwan naman sa akin ang isang tanong. Bakit mo ginawa to kung wala ka namang pagtingin para sa akin? Pagkatapos nun, DJ Rocky, hindi na niya ako matingnan ng diretso sa mga mata. Isang gabi naman, nagiinuman sila Ken at ang kuya ko sa labas ng bahay namin. Ako tulog, nakahiga sa sofa. Bigla akong nagising nung maramdaman kong may mainit na kamay na humahawak sa kamay ko. Si Ken. Hinahaplos ang kamay ko, parang minamasahe pa. Tinatago niya ito sa likuran niya para hindi makita ng kuya ko. Tahimik lang, walang salita. Pero ako naisip ko na sana lang. Sana may ibig sabihin yun para sa kanya. Napaka-warm ng pagkakahawak niya sa kamay ko. Kung makagapos siya sa kamay ko, parang girlfriend niya ako that time. At saka ko lang naramdaman na secure ako sa kanya. Fast forward, year 2015. Umalis si Ken papunta ng UAE. At nag-text siya sa akin isang gabi bago ang kanyang flight paalis ng Pilipinas. Sabi niya sa text, "Aalis na ako bukas. Wala ka bang pabaon? Hug mo naman ako." Nanlamig ako nung mabasa ko ang message niya. At natutokso akong lumabas noon ng bahay para makapagpaalam sana sa kanya. Pero hindi na ako nakalabas dahil sobrang late na nung oras na yun. Kaya nag-reply ako sa kanya. Sabi ko, "Ingat ka dun." Tapos sinundan ko agad ng isang tanong. "Bakit mo nga ba ako laging inaasar?" Ang sagot niya sa akin, "Wala lang, cute mo lang kasi kapag napipikon. Masarap kang asarin." Tapos sinundan ko yung text ko sa kanya ng, "Alam mo, totoong crush kita." Ang sagot niya lang sa akin ay, "Focus ka na lang sa family mo. Wala kang future na aasahan sa akin." DJ Rocky, nakaramdam ako ng matinding rejection
sa pagkakataong yun. Pero aware naman ako sa posibilidad. At inihanda ko ng utak ko na yun yung isasagot niya sa confession ko. Kaya ang naisagot ko na lang sa kanya ay, okay, thank you. Lumipas ng mabilis ang panahon. Year 2019 na. Nagbalik si Ken. Nagkita kami pagkarating niya. Nakipagkita ako hindi dahil umaasa ako, kundi gusto ko lang tanungin ang sarili ko kung may feelings pa ba ako para sa kanya o wala na. At noong gabi, ng mismong araw na nagkita kami, ay nahanap ko ang sagot sa tanong ko. Hindi nga lang sa paraan na inaasahan ko. May nangyari sa aming dalawa ni Ken that night. Oo. Ibinigay ko sa kanya ang sarili ko. Yung matagal kong iningatan, ganun-ganun ko na lang ibinigay sa isang taong hindi naman ako nabigyan ng assurance. Grabe, ang tanga-tanga ko sa parting yun. Pero dahil nga sa dami ng what ifs at sa tahimik kong pagmamahal para sa kanya, pinakawalan ko na lang ang pagkababae ko. At alam mo kung ano ang kapalit? Narinig ko mula kay Ken ang mga salitang parang kutsilyong humiwa sa akin. Virgin ka pa pala? Ay, ayoko ng virgin, clingy masyado. Mas prefer ko single mom kasi sanay na, di na kailangan turuan. DJ Rocky, nadurog ako hearing those words. Physically, masakit yun. Yung nangyari sa amin. Emotionally kasi, hindi ko naman deserve yung mga narinig ko from him. At oo, sising-sisi ako sa nangyari. At nahatulala na lang ako dahil iniwan niya ako mag-isa sa kwarto noon. Na parang wala lang naganap sa amin. Ganun-ganun lang. Naisuko ko lang ang pagkababae ko, natapon lang. And it hurts so much. Kinabukasan, lutang akong pumasok sa trabaho. Gustong-gusto kong umiyak, pero wala naman ako mapagsabihan naman nangyari. Dahil nahihiya ako. Sobrang hiya. Dahil sa ginawa ko. Then after that encounter, mula 2019 hanggang 2023, wala kaming contact or kahit anong communication. Up until May 2023. Biglang pumunta si Ken sa bahay ng kapatid ko na parang wala lang nangyari sa amin. Hinila niya ang paa ko. Nagpapapansin sa akin at pinapalabas ako. Alam mo yung para kami bumalik sa childhood days namin. Kung paano niya ako binubwisit noon, ganun na ganun ang ginagawa niya ngayon. Habang naguhugas ako ng plato, naririnig ko siyang nagpapakilala sa sala. Doon sa mga taong naroon sa bahay that time. Dahil hindi siya kilala ng brother-in-law ko at ng mga barkada nito. Sabi niya, ex nga pala ako ni Lee. Dati kaming nakatira dito sa likod ng bahay nila. Sobrang close ng pamilya namin, para na nga kaming magkakamag-anak eh. DJ Rocky, alam mo yung feeling na nag-guest appearance siya uli sa buhay ko? Yung parang multo lang. Kinukumusta pa ako sa kapatid ko. Tinanong kung totoo nga raw bang nakunan ako. And then noong na-realize kong wala na si Ken sa sala, lumabas na ako at umupo sa sofa. Kumanta ako dun sa video kay namin. Yung Bakit by Rachel Ango. At habang kinakanta ko yun, nakita ko na lang uli si Ken na nakatitig sa mga mata ko. Yung titig niyang sobrang lalim. Tahimik lang siya.
At hindi ko mabasa kung ano ang nasa isip niya that night. Pagkatapos kong kumanta, inagaw niya sa akin yung mikropono. Siya naman yung kumanta. Humarap siya sa mga taong naroon at sinabi niyang, "This song is for you, Lee." Sabay kanta ng "I live my life for you." Habang nakatingin na naman sa mga mata ko. Kasabay rin noon ang hiyawan ng mga tao sa paligid namin. Pero hanggang ngayon, hindi ko alam kung biro lang niya ba yun o kung seryoso na siya sa akin. Hindi ko alam kung iniwan niya akong nakabitin o ako lang ang kumapit sa ilusyon. Kaya eto na, may gusto akong iparating para kay Ken. Kung naririnig mo man ito, Ken, hindi ko na hinihintay na mahalin mo ko pabalik. Hindi ko na hinihintay na aminin mong may nararamdaman ka rin para sa akin. Ang hinihingi ko lang ay isang saglit. Isang saglit para makausap ka ulit. Hindi para balikan ang mga pangyayari noon. Kundi para bitiwan ka. Bitiwan ka ng buong buo. Kasi pagod na akong magtanong sa sarili ko. Gusto ko na ng tuldok. Gusto ko na ng kapayapaan. Gusto ko na ng kasagutan. Gusto ko ng makalaya. Dahil hanggang ngayon, ginugulo ako ng mga alaala mo sa panaginip ko. Alam ko na hindi na dapat. Dahil may kanya-kanya na rin naman tayong mga pamilya. Pero gusto ko na lumaya na sa mga alaala ko sa'yo. Gusto kong maging buo para sa tatay ng anak ko. Hindi mo man sinasadya. Pero ninakaw mo itong puso ko. At oo, hindi mo nga ako naging girlfriend. Siguro hindi mo ako minahal. Pero ako ang babaeng tahimik kang minahal. Ng buong buhay ko. At sana, makalaya na ako ng tuluyan sa lahat ng pagkakagapos ko sa iyo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Muli, ako si Lee. At ito ang aking secret file.